Payapang nakaupo si Gobernador Santiago sa kanyang tumba-tumba na nasa teresa ng kanyang mansyon. Dahil nakapwesto ang kanyang mansyon sa tuktok ng isang bundok ng probinsyang yun, ay tanaw na tanaw niya ang malaking bahagi ng lalawigan na kanyang nasasakupan. Mainam niyang hinithit ang tabakong may sinde habang minamasda ng kagandahan ng mayon ng gabing yun, nang biglang dumating ang isa sa mga tauhan nito. Gob, si Manuel po, patay na. Kinulam daw po ni Lola Cheding. Sa ngayon po ay nagbabalak na patayin ng kanyang nakakatandang kapatid ang matanda ngayong gabi. Humihingi po ito ng karagdagang puwersa para mas madaling mapagtagumpayan ang plano. Paliwanag ng kanyang tauhan. Ganoon ba? Hayaan mo siya. Sige at makakaalis ka na. Tugon at utos ng gobernador matapos marinig ang balita na inihatid sa kanya ng isa sa kanyang mga tauhan. Oo nga, at malaking kawala ng pagkamatay ng kanyang bataan na si Kapitan Manuel. Nasasakop kasi ng sinasakupan nito ang napakalaking kabundukan kung saan sila iligal na pumuputol ng mga troso na naghahatid sa gobernador ng malaking pera. Pero ganoon pa man, ay gumuhit sa bibig ng gobernador ang isang napakatamis na ngiti. Narinig mo ba yun, Simon? Sa wakas ay nagkamali na ang matandang yun. Nangulam siya ng isang tao na nakatira sa nasasakupan ng probinsyang tinatahanan niya. Isa lang ang ibig sabihin noon. Wala nang kakayanang mangulam si Lola Cheding. Umaapaw sa galak na sambit ni gobernador sa kanyang personal na tagapangalagang si Simon, na sa mga pagkakataong yun ay lumalagok ng kape. Bawat kilala at makapangyarihang personalidad ng lalawigang yun ay mayroong personal na antingerong tagapangalagang pumoprotekta at nagsisilbi. At ang kay gobernador ay si Simon, ang matadero, bihasa sa paggamit ng kambal na kutsilyo na siyang ginagamit nito noon pang matador pa siya. Gamit ang mutya ng kidlat ay mas napabilis pa ang pagkilos nito kapag nakikipagkumbate. Sa mga panahong yun ay ang mataderong si Simon ang ikalawa sa pinakamalakas na antingero ng lalawigang yun. Hindi, siya na pala ang pinakamalakas. Iyon ay buhat ng mamatay ang antingerong asawa ni Lola Cheding noong prinotektahan nito ang buong lalawigan laban sa angkan ng aswang galing Capiz na gustong sumakop noon sa lalawigan. Ang totoo niyan ay kaya ng pagharian ni gobernador ang buong lalawigang yun sa pamamagitan ni Simon, kung hindi lamang kay Lola Cheding. Kung sa pisikal na kumbate ay kayang-kayang labanan ni Simon ang matanda, dagdag pa ang militar na hinahawakan ni gobernador. Subalit sadyang napakalakas na mangkukulam ni Lola Cheding. Oras na makaramdam ito na nanganganib ang buhay niya o ng tagalugar nito, nang dahil sa kanya ay paniguradong mapapatay siya nito ng ura-urada sa pamamagitan lamang ng orasyon ng pangungulam. Pero ngayon nga ay wala nang kakayanang mangulam ang matanda. Iyon ang tamang panahon para pagharian ni gobernador ang kabuuan ng lalawigan. Sa kabilang banda, napapaligiran na ng mga tauhan ng yumaong kapitan ang bahay ni Lola Cheding at ng apo nitong si Mige. Ang bawat tauhan ay nakatago sa mga halamanan at ikinukubli ng dilim ng gabi. Ang planong pagpatay kay Lola Cheding ay pinamunuan ng nakatatandang kapatid ng yumaong kapitan. Bagaman wala ng kakayanang mangulam ni Lola Cheding,
ay batid niyang hindi siya dapat magpakakampante sapagkat ang matandang kanilang balak patayin ay ang asawa ng yumaong pinakamalakas na antingero sa buong lalawigan. Malaki ang posibilidad na may kakayanan ito pagdating sa pisikal na pakikipagkumbate. Nagbigay ng hudyat ang nakatatandang kapatid ni Kapitan. Sabay-sabay na nagsisugod ang lahat ng tauhan sa bahay nila Lola Chedeng. Bawat isa sa kanila ay may bitbit na gulok at baril. Pinasok ng ilan sa mga tauhan ang bahay ni Lola Chedeng, habang ang iba naman ay nanatili lamang sa labas ng bahay. Ngunit wala silang nakitang matanda o kahit ang apo nito. Takang-taka ang lahat. Mukha yatang minaliit nila ang kakayanan ni Lola Chedeng na makarama ng panganib. Sa kalagitnaan ng pag-aagam-agam ng mga tauhan at nakatatandang kapatid ng yumaong kapitan, ay iniluwa ng kadiliman at mga punong kahoy ang isang matandang babae na nakasuot ng balabal. Si Lola Chedeng. "Ayun! Ayun ang matanda! Paputukan nyo!" Galit na utos ng nakatatandang kapatid ng kapitan. Subalit bago pa man makapagpaputok, ang mga tauhang nagtatangan ng mga baril ay mabilis na naihagis ni Lola Chedeng ang kanyang suot na balabal sa ere. Kasabay noon ay ang paglaho ng matanda mula sa kinatatayuan nito. Bigla na lamang lumitaw si Lola Chedeng sa likod ng nakatatandang kapatid ng kapitan. Sa mga oras na yon ay nakadikit na ang talim ng hawak nitong gulok sa lalaki. "Kung ako sa inyo, ay bibitawan ko na ang mga armas nyo. Iyon ay kung ayaw nyong makakita ng isang lalaking nakahiwalay ang ulo sa katawan nito." Matalim na pagkakasambit ni Lola Chedeng. Agad namang binitawan at inihagis sa lupa ng lahat ng mga tauhan ang alinmang armas na hawak nila. "Lola Chedeng, pakiusap. Huwag niyo po akong patayin. Pangako, buhayin niyo lang po ako, ay hindi na namin kayo guguluhin. Kung gusto niyo ay hindi na rin po kami magpapakita sa inyo." Sambit ng nanginginig at nagmamakaawang kapatid ng yumaong kapitan. Sa mga pagkakataong yun, ay mas importante na ang sarili niyang buhay kesa maipaghiganti ang kamatayan ng kanyang kapatid. "Totoo ba yung sinasabi mo?" "Opo, Lola Chedeng. Totoo po sinasabi ko." "Magaling. Kung ganoon ay umalis na kayo at huwag na kayong magpapakita sa akin kailanman." Ibinaba ni Lola Chedeng ang pagkakaturo ng kanyang gulok sa leeg ng lalaki. Subalit ng oras na ibinaba iyon ni Lola Chedeng, ay humarap sa kanya ang lalaki at mabilis na itinutok ang hawak na baril nito at kinalabit ang gatilyo noon. Pero ganoon na lamang ang pagtataka at panghihilakbot ng nakatatandang kapatid ng kapitan nang hindi pumutok ang baril na kanyang hawak. "Lola Chedeng, patawarin niyo po ako. Nagkamali po ako. Dulot lang po yun ang matindi kong..." Pero hindi na naituloy ng lalaki ang kanyang sasabihin. Sa isang mabilis na pagwasiwas ni Lola Chedeng ng hawak nitong gulok, ay ang pagbagsak sa lupa ng pugot na ulo ng nakatatandang kapatid ng yumaong kapitan. Bumagsak din sa lupa ang walang ulong katawan nito na wala ng buhay. "Pasensyahan tayo. Binigyan ko na ng pagkakataon ng pinuno nyo para mabuhay kayong lahat. Pero mas pinili niya pa ang mamatay. Ngayon, may dalawa pa sa inyo ang mamamatay." Sambit ni Lola Chedeng sa kalmadong tinig. Nagkatinginan ng mga tauhan. Mababakas sa mga mukha nito
ang matinding takot, lalo na at harap-harapan nilang nakita kung papaanong walang pag-aalinlangang pugutan ni Lola Cheding ng ulo ang kanilang pinuno. Alam kong narito rin ang 2 tauhan na bumugbog sa apo ko. Patayin nyo at pwede na kayong makaalis dito. Utos ni Lola Cheding. Agad namang napatingin ang lahat ng mga tauhan sa 2 kasama nila na siyang salarin sa pagkakagulpi sa apo ng matanda. Pinagdadampot ng mga iyon ng kanilang mga gulok at pinagtatataga ang 2 kasamahan. Nang makumpirma ang kamatayan ng 2, ay nagbigay ng hudyat si Lola Cheding na dalhin ng bangkay ng 3 at lisanin na ang lugar. Nang makaalis na ang mga tauhan ng kapitan, ay siyang paglabas ni Miggy sa kinatataguan nito. Lola, ayos lang po ba kayo? Tanong ni Miggy sa kanyang lola. Miggy, apo, ito ang dahilan kung bakit hindi ako nangungulam ng taga-probinsya natin. Oras na mawala ang kakayanan kong mangulam, ay magsisilabasan na ang kulay ng mga totoong kalaban. Manganganib na ang buhay natin. Ganoon din ang lahat ng tao sa lalawigang ito. Paliwanag ni Lola Cheding matapos damputin ng balabal at muling ihabong sa kanyang ulo. Batid ni Lola Cheding na kaya niya pa ring makipagsabayan pagdating sa pisikal na pakikipagkumbate. Subalit kung mag-isa siyang makikipaglaban sa napakaraming kaaway ng sabay-sabay, ay uubusin noon ang kanyang lakas at unti-unting mapapagod. Maaaring marami siyang mapinsala, subalit bandang huli ay mapapatay din siya ng mga kaaway kapag nagkataon. Sa pagkalat ng balitang wala na siyang kakayanang mangulam, ay paniguradong kikilos na ang demonyong gobernador at ang alalay nitong si Simon, ang matador na nagtataglay ng mutya ng kidlat. Apo, oras na siguro para malaman mo. Ang lalawigang tinatahanan natin ay napupuno ng mga nakatagong malalakas na nilalang. Antingero, mandirigma, aswang at engkanto. Sa mga oras na ito ay malamang na alam na ni gobernador na wala na akong kakayanang mangulam. Ito ang tamang pagkakataon para labanan nila ako. Mayroong alalay na antingero si gobernador. Yun ay si Simon. Siya ang pinakamalakas na antingero sa panahong ito. Hindi ko siya kayang labanan ng mag-isa. Puntahan mo si Tandang Tasyo, ang magbabalot sa kabilang probinsya. Malaki ang maitutulong niya sa akin. Tangan niya ang mutya ng buwaya. Bilisan mo at pumaroon ka.